congressman wala naman yan. Baka hunta ko lang. Mabangsa kaya ko. Nagbe-video to yun. Mabangsa na, kawang ka Maria, mabangsa na yung gumawa, yung kuwan manang bayo. Ano bang sanaya? Ha? Bang sanaya? Di ko makahati si Bang Saraya. Di. Meaning niya, nagdaraya. You know na. Oh. Makahati ka ba kung ni Bangsa ta? Oh, di. Bangsa ka pang. Biya mo na ako si Pian, di ka mo ako. Wait ako piyan. Biya mo na ako si Nirama. Wait ako iyan na ba? Bakit ako lang usama? Buko ko ba?
cellphone.